Ito na yung dugtong ng ano, yung connector road. Yan, pababa na dun sa may mismong Harbor Link. Yan yung entry. So yun, as you can see, yung pababa or papuntang connector road ay medyo malapit na matapos. Pag nagdugtong yan, tuloy-tuloy na yung paggawa nila. Hanggang dun na yan sa Santa Mesa. Ito yung release ng tren. Nasa kahabaan tayo ngayon ng Araneta Avenue. At ngayong araw ay i-update naman natin yung NLEX SLEX Connector Road dito banda sa may Caloocan, sa may C3. So ngayong araw pala ay Sabado, mga kaibigan, May 22, hapon na. So yan, i-update natin siya ngayon para ma-update din yung mga kababayan natin na nag-aabang regarding dito sa may connector road na to. Dahil 1 month na mula nung nag-vlog tayo nung April. So yun, i-update natin siya ngayon para makita natin yung pagbabago dun sa ginagawa nilang connector road dun sa may Caloocan. Alright, i-update natin siya. Tara, samahan niyo ako at puntahan natin. Let's go, let's go! Nasa parting C3 na tayo. So, ayan. Muntik na, oh. So, yun na. Kitang-kita na yung connector road.
Tapos yun, bisitahin naman natin yung sa ilalim niya, kung ano yung mga kaganapan doon. Yun, ito yung Harbor Link po, yung sa ilalim natin. Ito na yung dugtong ng ano, yung connector road. Yan, pababa na doon sa may ano, mismong Harbor Link. Yan yung entry papuntang ano, North Luzon Expressway. Alright, kakaliwa tayo dito at babalik tayo dun sa may ilalim ng connector road para makita natin yung ano, ongoing construction doon. Dahil medyo parang marami nang natapos eh. Yan yung connector road. So yun, as you can see, yung pababa or papuntang connector road ay medyo malapit na matapos. Pag nagdugtong yan, tuloy-tuloy na yung paggawa nila hanggang dun na yan sa Santa Mesa. So ito yung inuuna nila bago dun, papunta dun. Kasi yung mga right of way naman dun medyo mahirap din. So puntahan natin ngayon yung ano, bandang baba o yung may parteng malapit na sa parteng Santa Mesa. Hermosa na to eh. So, andito yung Riles. Ito yung Riles ng tren. So yun, nasa may parting ano tayo, Hermosa Street. Ito yung papunta sa ano, papunta sa connector road, dun sa pinuntahan natin kanina, yung pinanggalingan natin. At ito yung papuntang Santa Mesa dito. Tawid tayo dito. Ganito pala itsura dito sa gilid ng ano, Riles ng tren. Yun, nandun yung mga ano, yung construction nila, pababa na dito eh, papunta na dito sa may parteng Santa Mesa, may bandang Santa Mesa. So check natin siya ngayon, magpalipad tayo ng drone yung sitwasyon dito. Alright. So bali tapos na nating madalaw dun sa may bandang Hermosa Street dito sa may Tondo, Maynila, yung ginagawa nilang ano, connector road
na hindi pa umabot dun banda sa may sa may bandang Hermosa Street. So although may mga doon, may mga crane na sa may malapit sa may Hermosa Street, pero hindi pa siya nakarating doon. So yan, hanggang doon lang muna yung yung nakita natin sa drone kanina na update ng ginagawa nila. Dahil siguro sa yan, sa right of way, so doon sila nahihirapan ngayon na siyempre yung mga tao doon kailangan bayaran muna yung bahay nila or lupa bago sila umalis doon. Siguro yun yung condition nila, kaya karamihan ay hindi pa umaalis sa may area na yun. So yun lang muna yung update dito regarding sa NLEX SLEX Connector Road dito sa may parting Caloocan. So tsaka Tondo, Maynila, kasi pinuntahan natin yung Tondo. So yun, maraming salamat sa pagsama sa akin. So again, this is Rex and this is Rex Drone TV. Ride safe po sa ating lahat.